Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes, pitsa 2 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental liwat nga nagsaka sa 99. Mayor Bing nagapati generally peaceful Bacolod apisar sang pila ka shooting incident sa syudad. AB Magaluna PNP wala pa sang sospitsado sa kamatayon sa manugbaligya sang prutas. Balita nasyonal. Isyo naton karon nga aga. Wala pa sang patnod nga pitsa kung saan mag-aabot sa Pilipinas ang 3.5 milyones ka doses sang AstraZeneca vaccine halin sa COVAX facility. Ini ang ginpahayag ni Bagsensar Carlito Galvez sa isa ka press briefing kahapon kasunod sa pag-umpisa sang vaccination drive sa gobyerno sa Philippine General Hospital. Suno kay Galvez ang kakulang sang supply sang bakuna amo ang rason sa pagkaatrasar sang delivery. Sang nagligad nga adlaw Marso 1, amo kuntani ang schedule sa pag-abot sang 255,600 ka doses sang AstraZeneca vaccine halin sa World Health Organization nga COVAX facility. Base sa evaluation sang Philippine Food and Drug Administration, ang AstraZeneca ang may efficacy rate nga 70% matapos ang unang nga dose kag bagasaka pa sa ikadua nga dose matapos ang apat tubtob 12 ka semana. Ang AstraZeneca ang nahatagan sang emergency use authorization sang FDA sang Enero pitsa 28. Kung tani nagligan nga adlaw, maabot na ini siya diri sa pungsod sang Pilipinas ang AstraZeneca. Pero natrasar bangod sa kakulang sang supply. Hindi man lahog-lahog amak mo nga deliveran mo ang halos bilog nga kalibutan. Mas madasig pagid ang paghatag sa pila ka manggaran nga pungsod. Cash on delivery mo ang ginapatigayon sa manggaran nga mga pungsod. By the way, may arab man kita donasyon alin sa pungsod at China. Amo ina nga daw maanugid si Presidente Rodrigo Duterte nya kung wala lang ni pandemic, makadtog ko sa pungsod China agod pasalamatan dito ang mga opisyal sa donasyon nga gindulong dire sa pungsod sang Pilipinas. So ginsugdan na ang vaccination. Kabay pa nga mag-alabot pagid ang iban nga mga bakuna para nga mabakunahan na ang aton sini mga kauturan. Unahon, ang pila ka nagakinahanglan gid, mga frontliner ang unahon. Amo ini sila, ang labing delikado nga nagaatubang adlaw-adlaw sa tanan nga may mga balatian o kung gintapikan sa kagaw. Ang mga senior citizen araman sa hanay kag listahan. Pero wala pa na kasiguruhan nga ang tanan pwede. Maagi pa na sa desisyon sa doktor. Antes ka tuslukan sa bakuna, eksaminon ka sang doktor. Pamangkuton ikaw, ano nga balatian ang ginabatyag nimo. Kung may ara ka kidney, hindi pwede. Kung nakaagi ka opera sa kidney, hindi pwede.
kung masyado kataas ang dugo, hindi pwede. May ari pa ni nga pila ka mga pagsulundan. Hindi niya lahog nga pag kadto mo dito sa vaccination center, tuslukan kadayon. May mga pila pa ni ka mga requirement nga mahimo ipamangkot sa mga doktor. Para bala nga wala sang kun ano nga balasulon buwas damlag. Ting iban nga gintuslukan ganiho may mga rases na ang iban under observation na amo na bala mga mild nga reaksyon sang Sinovac ngani nga halin sa pungsod sang China. Tilabi na gid ang iban naton nga mga utod nga may mga balatian nga daan ara sa lawas, ang iban na operahan na hindi gid pwede. No pwede sir. Hindi pwede nga mabakunahan. May tanikon. Mag-abot na milyon kadosis sa bakuna. Hala, bakuna lang nga bakuna. Di kundi kung halos tanan mabakunahan na, medyo may ara na kita kasiguruhan ng iban nga wala malabutan sa bakuna, hindi na matapikan kay wala na siya sa dapat sudlan pa kay ang tanan na bakunahan na. Kag do ang kagaw subong gapanilag man, no? Gapanilag siya kung damo tao dito siya. Kadelikado, bala mo do may utok la si kagaw ni. Amak mo to ang report sang bulan sang Pebrero. Atong Valentine's Day, mga Chinese New Year, ara man siya. Tamo sumaka ang nagkalaigo sang COVID-19. Kundi ito may ara okasyon, ara man siya sinabad. Bantay sa lakay bla, nyari ay, may okasyon naman. Ari kay sudlan ta naman lawas nila bla. Do may pinsar mo ang kagaw ining COVID-19. So kabay pa, bisan paano ang aton mga kauturan mabakunahan na para bisan paano ba hidlaw-hidlaw na kita, hidlaw-hidlaw na nga magbalik kita sa kinaandan. Daw na hidlaw no kubla nga, kung adlaw sa Domingo, gaguyuray kamo sa imo pamilya, dalang mga apo mo, kadto kamo sa mga matahom nga lugar, kadto ka dito sa Sor, kadto ka si Palay, kadto ka Don Salvador Benedicto, kadto ka sa mga lugar sa diin ululupod kamo banding-banding sa pamilya, amo na ginakahidlawan ko. Nga basi mag-abot ang adlaw nga mabalik kita sa normal, kabay pa. Mga muyo lang kita nga mag-iskirda na ini si COVID. Galing kayong lains niya kay gapamata pa siya. Porting kagaw, no? First time sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog dadak banwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Pizza dos na, kadasig kapon kadlawan ni Aksyon Eric Magbanwa. Karong nga adlaw, birthday naman ni Aksyon Alvin Graba. Perte, sa Pizza 4, bati ko na birthday ni Aksyon Dale Salazar, porte sa kadamo sang may kaadlawan sa bulan sang Marso. Kag sa tanan-tanan nga nagasaulog sa ila kaadlawan, happy birthday gid. Sa tanan nga nagasaulog sa ila anibersaryo, happy anniversary. Tukion tang aton patrol sa sining nga mga tinion. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Maayo ang panahon. Ambot silingon, wala sang patimaan nga magtupa ang ulan. Magasulod ng summer. Galing siling sa Pag-asa, do may La Nina kita. Amo na nga bisan summer, mabatyaga naton ang pagtupa sang ulan. Ang nagaman sa patrol subong, Martes subong wala pa, aber check upon tanay antes ta arang kadahon kung sino nagasakay sa patrol karon nga tagahon. Naanad ko basta Martes ang gapungko daw guwapa mo. Ang gapungko sa patrol siguro honta siya ged. Ang gapungko sa patrol guwapa, dalaga, wala ba na? Dalaga pa. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Hello, March na Action Fred. Kadasig lang gid
sang mga inadlaw, Action Fred, no? Advance happy birthday, Action Fred. Kag happy birthday. Thank you. Action Alvin Grava. Oho. Kag belated happy birthday, Action Eric Magbanwa, Reporter of the Year. Wow, Kag ang birthday. ako yun na istorya subong, Icon of the Year! Ay! Grabe! Early birthday gift para kay Action Fred Salanga. Oh, thank you, Subong man sa mga personal or katapos Action Radio Bacolod, Action Fred, we are proud of you. Grabe, pila ka nakatuig Action Fred sa media. Dito na lang pag-ihambal, kaya base maisipan nila kung pila ng edad mo. Pila ng Sa pa ka na sa Action edad, Fred. kag edad, numero mo lang na. Yes, importante. Young at heart ko no Action Fred. Kag tibas ko pa, matinig pa sa cheeks. Aya! Kalay. Dalit na malaban si mo na. Ha? Dalit na malaban si na. Good morning, Tita Jo Salanga. Good morning. Gagawit lang kuya. Kay ti Action Fred kanami subong sang aton sininga panahon, sang aton sininga kagahon. Matulutaw hi Action Fred, especially aton sininga kalangitan. Pero tikis maano maintuan man kita kay nagdigad to. Pero sa Domingo Action Fred, do katawhay lang man sa kagahon. Pag hapon-hapon to sa Domingo Action Fred, dinali na lang yan nagbubo ang Mga ulan. Tapos nagulpi naman init. Tapos, nagtarithi naman liwat na hindi gid may tsindihan Action Fred. Ano ganing resultas na? Ate, medyo akon utok. Na mabuang ka na Action Fred na joke lang Pero ati ulan init Action Fred makabuang mo pero do wala pa man tan apektuhan gid Slight lang kay ti amo na Action Fred ang kabuhi may mga pagbuang-buang. May pagbuang-buang na Action Fred mo pero Mas angayan yang hindi buang ang magpabuang-buang. di ba no kay ti pero kasagad pa na Action Fred magpabuang-buang. Kito natun-an ni gid wala mayo kay ti ang buang yakis agad na mambalan mo pa nga ay do ka normal ni siyo. Ang kapubuang-buang Action Fred do mapati kay di mo. Do angayan pa ya. Oo. Pero tutuod ka buang gid. Gani di bala? Kay ti effortless Action Fred mo magpabuang-buang kay ti natun-an basta may may profession na. Kung may degree na Action Fred sa pagpabuang-buang. Lalang mo dayonon. Ay lang lang. Tuduan nila sulay sa init kay magpaul kiba si madayunan sila Action Fred. Pero ti bag-o sina magpabuang-buang sila maagi sila danay sa pag-ubo pag sipon base itag ko sila as COVID-19 patient ate drai sila mabuang kay mental torture naman dayon kung butang do sila sa mga quarantine facilities. Pero ti sa aton si di palibot sa syudad sa Bacolod Action Fred sa gihapon lagka lang yun nga mga pasahero nga sila kaya aton sining makita diri man sa palibot kay ti kagawon 13 minutes ago pala Action Fred nakasgad ang aton sini curfew. Ti kabalo naman kita both ang Negros Occidental ang syudad sa Bacolod, Bika part sang Pilipinas ang ginpaidalom na sa Modified General Community Quarantine. Pero ti dapat Action Fred panumdumon sa gihapon ang mga restrictions nga ginapatuman like diri sa Bacolod Action Fred traffic urban sa gihapon mo. Alas 12 tugtog lasay sa gihapon makabakal ka sang makalubong ilimnon kag mahimo ka makainom sa mga kalan-an from 6 p.m. to 9 p.m. Kag pagkalas 11, puli ka na kay curfew na Action Fred. Kag guwa ka naman na makaligad ang alas 4. Pero tiyan mo ni subong Action Fred ang mga palamangkutanon sang aton sining mga ka-aksyon ang about bala sa travel restriction kay kita naman to last time sa national nga nagdihon sila Action Fred sang ang ginatawag nga balang uniform na pagsulundan para naman Action Fred sa mga nagabiyahe. Kahit for example, ang travel protocols para sa LSI Action Fred, sa gihapon, kinahanglan sang negative nga RT-PCR test within 72 hours of travel na Action Fred. Of course, notice of coordination halin sa office ni Councilor Cindy Rojas. Kagti dapat
para makakuha ka gyapon sang NOC, kinahanglan mo Action Fred mag-send sang imo sini negative RT-PCR result, sang imo nga backtrack online, sang imo nga health declaration man nga online, kag sang valid ID Action Fred nga nagapamatuod nga ikaw ang taga syudad sang Bacolod Action Fred. Kung wala na notice, wala na gina-require ang medical certificate kag travel authority para sa mga mapuli Action Fred nga LSI ina. Para naman Action Fred bala sa mga apor, isa dadamo mandaan Action Fred sa mga apor nga nagapauli, bali Action Fred hindi na mandatory ang testing para sa mga travelers except kung ang LGU o kung ang imo sinipadulungan naga-require gid ya sang RT-PCR test ka mag-abot sa imo point of destination. Kag ang Action Fred actually balaan pa lang kay diri sa syudad sa Bacolod, wala pa man nakapanayag si Mayor Bing Linardia kun bala ma-require gid siya sa mga RT-PCR test para sa mga apor Action Fred. Ang next dira, hindi man required ang quarantine except kung ang traveler may sintomas sang COVID-19 pag-abot Action Fred sabi diri sa syudad sa Bacolod o kung diin man siya makadto, kagdi hindi na required ang travel authority Action Fred, kag ang mga apor ang required sa gihapon nga magpresentar sa ila sini nga identification cards kon IDs, ila sini travel order, kag ila sini nga travel itinerary. So, kapag bago naman Action Fred, kag ti dapat sa aton sini nga ka-action, sigurohon gid antes wala mag-travel, sigurohon gid ninyo kay para pag-abot sa airport or mag-abot ka dire, tayo yun na ang imo sini pagbiyahe, kay hindi ka na magbalik-balik pa, hindi masayang ang imo sini nga ticket, hindi masayang sini ang imo sini nga effort. So, go Action Fred, chances naman ni sa aton sini nga mga ka-action, mga apor, mga LSI nga nag-obra sa sang Bacolod, nga magpauli, kaya medyo halog-halog na, hindi na gani kinanlan mag-quarantine Action Fred no, isa sa mga palaliban actually sa aton sini nga mga ka-action, yung mambal sila nga ari naman ni COVID-19, hindi na makapugong sa akong pagbisita sa Bacolod, pero kung paminsaron mo, may aras ang quarantine. So, kung mag-quarantine ako, pilang nahot lang, duwa lang kasi mana, ang akon sini nga pahuway, ang akon sini nga pagbiyahe, kanto dito, updan pa sa pila ka adlaw nga mga quarantine. Ti subong tawhay hilway na pwede na sila kapauli. Kahit hindi naman gina-require ang home quarantine o pag-quarantine abi. Importante, wala lang ikaw sintomas sa COVID-19. So sa aton sini nga mga ka-aksyon nga magapauli baw, kung diin makamusubong kung natalana ka magpauli, hindi ka mo danay magsulay sa init, hindi ka mo danay sulay sa ulan, from init, Action Fred, maulanan, sulod sa aircon abi. Si sampak gid ina, ampay gid ina sa ang ubo kag sipon kay nga isa sa simptomas man sang COVID-19. Action Fred no, general daan sa ginatawag nga nga simptomas sang COVID-19 Action Fred. Tikisa ka pudlay bala nga i-prove nga ay wala ko ya sang COVID galing kay tikisa requirement naman Action Fred nga ay sige lang bala para ma-sure wala ka sang COVID. RT-PCR swab test ka na lang. Another delay naman Action Fred. Pero Action Fred kahapon bala i-share ta lang kay nag-oath taking ang panibagong officers sang Negros Press Club. Ang amon sining inducting officer of course no other than and past NPC President himself kagkaron Bacolod City Mayor Bing Linardia nagpangabay gid sa Action Fred sa Negros Press Club and sa media as a whole na mangayo gid sang bulig Action Fred sa pagpaathag sa pag-edukar sang aton sining mga ka-aksyon, sang aton sining mga fellow Bacolodnon nga dapat magpabakuna gid kung mag-abot na Fred ang bakuna. Kag hindi gid magpaapekto sa mga balita da Action Fred Presto Ligad sa Amerika abe. May 50 million Action Fred nga nabakunahan sang bakuna kontra COVID-19.
may isa ka nurse nga napatay Action Fred matapos ginbakunahan. Amo naman ato ang basihan sang aton sining mga ka-aksyon kun nga hindi naman sila Action Fred magpabakuna bangod nga may napatay nga isa ka nurse nga ginbakunahan. So amo na Action Fred kumbaga kung itan-awon mo so maapektuhan ka gali kung mabalitaan mo nga ang isa ka eroplano sa amo na nga airline company nag-crash bala Action Fred. So hindi ka na magsaka eroplano. The same lang ako na Action Fred mo. Ang amo na nga sitwasyon. So kung may napatay galing nga isa out of 50 million to yung okay to hindi ka magpabakuna. So ti amo na ang mga palaligban actually Action Fred sa aton sining nga mga kaakson. Kag ang iba naga-question sa gihapon sang mga sang efficacy rate especially sa sining Sinovac Action Fred. Pero ti kagapon Actually din, Action Fred. balo ka, amo ng tao. Milyon na bakunahan, okay lang. May napatay nga isa, amo nang konsentrahan. Hala, dito niya napatay siya mo ni, do ginapadako, nga ang 50 milyon niya siya buhi, dito sila mag-concentrate sa isa nga napatay lang. Daw hindi amobla? Oh, dula siya. Sa kanina din ikaw, action din. Aber, tawagan ta siya, special communication. Pabalikon ta siya. Okay na? Okay. Action din ka again. Correct in Action Fred mo to bala. That's why perfect example man to hambal ni Mayor Bing. Like for example lang ha, ang eroplano bisang pal na gugpaas. Tibot silingon sina, hindi ka na magsakay limas sa eroplano. Sang pal kay gugpaas Action Fred, ang isa lang nila ka unit. So amo na wala Action Fred, kaya hindi man na iya sa tanan nga we understand sa palaligban sa aton sa mga ka-aksyon with regards to that kiti safety na Action Fred mo kayong lawas abir kabuhi na nila ang risgo pero kung panumduman Action Fred mas risgo kung wala ikaw mabakunahan o kung hindi ikaw Action Fred mabakunahan. Pangod kung si Dr. Julius Drilon pa may kabalo ka Eden ang COVID-19 do ari na niya mo maiga-exist na lang yun all throughout sang existence naman. Do pares na nisang dengue, pareho na nisang HIV, kag pila sa mga sakit Action Fred ni ara nagidbala sa aton sinipalibot. We have to deal with it, we have to live with it. Pero that's why Action Fred kung may ara man lang sang bakuna, why not nga proteksyonan ang imo sini nga ikaayong lawas man. Hindi man yung siling makambal Action Fred ang eksperto nga ti may iban na bakunahan na nagpositibo sa gihapon pero depende sa karakter abe sang bakuna kag depende man sa pagbaton sang imo sini nga lawas sang bakuna. Importante Action Fred protektado ka daan kinagahalo ka naga face mask ka naga face shield ka mas protektado pag ikaw kung may ara ka Action Fred sang inatawag na bakuna kay in-create Action Fred mo experts na naghambal local local health authorities, Department of Health, World Health Organization. Hindi man wala man na sila guro Action Fred sang kwadra sang kota dira nga ay dapat kanamo na sang taos kalibutan ibanan ta kay paagi sini nga pagbakuna mga iba sa tao mo na Action Fred. Hindi man na sila maghambal sang ikalain sang aton sini nga mga ka-aksyon sang aton man mismo Action Fred kasi ila man kay of course apektado man na ang ila pamilya sooner or later kung may lain sila Action Fred nga interest with regards to this bakuna. We are praying lang sang ka-epektibo sini sa gihapon Action Fred pag abot sa Pilipinas wala lang sa mga hindi lang wala pag-intrahan sa mga fake Action Fred ng mga COVID-19 vaccine kiti kabalo naman kita wala pa gani kaabot di ang Sinovac wala pa kaabot ng iban pang bakuna may iba niya nga mga kauturan naton nga nagapamintaha na sa sitwasyon nagahimo man sila sa kaugalingon nila nga vaccine abi dira para man ila sini negosyohan. So kabay pa nga tayo yun ni Action Fred kaya kagapon historic man kumbaga
sa Pilipinas, Action Fred, March 1, 2021, may pila na ka mga persona nga nabakunahan na Action Fred sang COVID-19 vaccine. So sige hapon sa aton sinima ka-action dapat halong-halong gid lang. At the same time, Action Fred, diri sa syudad sa Bacolod, dapat paramdumon ta gid nga nag-exist sa gihapon ng COVID-19 kagati halin sang nagligad nga tuig Action Fred, maglabay ka diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa bahin sang Lacson Street. Action Fred sa gwa sa ila outpatient Action Fred nga department. Ara sige hapon ang aton sini mga kauturan kalulukoy kagahon pa nagalinya na nagapatugnaw na wala pili tigulang nagabusong may masakit ari diri nagahulat kag nagalinya Action Fred para maka-avail sang serbisyo. Pigad mo ka na, amo pa ni ang pagtratar, kag amo pa ni ang serbisyo Action Fred. Kag sa Corazon Locsin, may mga pamilya, mga watchers sa gihapon, hindi kasulod dito sa ospital, pero hindi nila mabayaan ang ila sa nga pasyente. That's why, naging pilit na lang ang magpangita sang karton, kasakit sa dughan, sakit sa dughan tanawon, kay nagahigda lang sila Action Fred sa mabugnaw nga semento diri sa gwa sang hospital. Kabay pa, na ubayan sila kagiyahan man sila Action Fred no tagaan sila wala sang grabe man nga immune system para Kailan hindi na? sila May lagay may karton pa sila? Ang Gani, aton wala gani nga manunubo o sa pasungan lang. di bala Action Fred importante ang hindi lang mag-lose hope Action Fred kag ti syempre ang mga amoy wala nga problema kabay pa mangin eye opener sa aton sini mga Action Fred nga naga suppress sang depression kay ti do na naman aware naman kita Action Fred no sa mga amo wala subong suicide incidents Action Fred ti wala ka gali kabalo ng ginaistorya mo naga-problema na pag-hesitant lang man siya abi magpanugid sa iya sini iya sini pamilya. That's why nag-desisyon sila sa ila sini kaugalingon nga kuha o na lang nila Action Fred ya ang ila sini nga kabuhi. Pero it's a no gid kaya ti dapat sa aton sini nga mga ka-aksyon pray lang kamo pray lang gid kita tanan kaya ti malampuwasan tagid ni kag matapos kag hindi imposible nga magbalik kita tanan sa aton sini normal man nga panggawi Action Fred. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox, mag-detect observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Amo lang Pinoy. Kundiin pa to nga daw ang tanan nag-ayo na ang isa to nga nagmasakit amo ginang tutukan. Tiyan mo na ho. Sige pang bakuna. May 5, may isang naglain pamatiyag, amo pa ang hala, ukat-ukat sang balita. Daw hindi amo, no? Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 kadekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tigog Kagandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Thank you, Gid. Madamo, Gid, nga salamat. Oy, roll call naton karon nga kaagahon. Sorry gila sa malagba lang ang mga mensahe ninyo. Amat-amat na utod-utod na lang para tanan maka-ukumudar kita. Morning kay Leonila Tarusan
sang Purok ka 20 Alangilan. Kay Noel Amara, muning kuno sa Prendia sa Minnesota kay Vanessa Mayo. Kay Giselle Franco, good morning man. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Milagros Morales sa Barangay Maao. Kay Ilse Canillo sang Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ginny Iscarda. Kay Milvin Piñapel. Kay Chris Lansara Salabaria, good morning man. Kay Jubal Trinidad. Kay Duna Robles Prodigalidad sang San Diego, California, good morning. Kamusta da sa California? Kay Dory Hison. Kay George Rodelin Gabanto. Kay Rachel Labrador. Uy, sakto, pag-pronounce ko sa apelyido mo. Christopher Corsiga Masmila. Dira kay Mera May Jerez sang Kingdom of Saudi Arabia. Kay Catalina Panaligan Amar. Kay Sheila Alagos, good morning man. Kay Neil Brian Balues. Dira kay Rochelle Matandak. Kay Utay Benedicto. Kay Alex Montisa. Basuki ito gini. Kay Juan Lastiere sang Lagasan Bago. Kay Melchorita Ferrer. Okay. Kay Vanessa Mayo, good afternoon ko na. Tamyaw ya hinablo siya si Engineer Fred Luis Herrera Burgos sang Irorico. Kay Huma Lumina, good morning man. Kay Alex Puentes, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga kablu. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Pripo Bernel, good morning.
kay Marites Trungcoda sang California, USA, maayong agagid. Siling ni Ibon Boucher sang Germany, congrats, salamat gid. Salamat gid Ibon. Congrats man kuno kay Aksyon Eric Bagbanwa. Kay Lilinet Aldiguer sang Lifeguard Security Agency sa Manila. Good morning man. Sa class 1976 sa Bacolod City High School, good morning man. May lang nga pag mulumonitor, tagsagid kakaagahon. Daligid lang, ang libre ba nga medical check-up, libre nga konsultasyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Oy, mapaag na, 40 no? Pagsulod sang Marso, bisan may ara La Nina, mabatyagan ang puwerte nga kapaang sang panahon. Ang tikang sang panahon, ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob bangod sining easterlies. Mahina itubtub kasarangan nga uyop sang hangin, halin sa nasidlangan pakadto na amina nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, may kasarangan nga pagbalud sa kadagatan. Amo na posible, pwede na makapulo panagat ang aton mga kauturan, magnubo-nubo na gawa ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Preparado na kabuda? O sige, ano ang luyag nyo nga pamahawon karon nga kaagahon? Daw kanamit panugbababoy ako. Kisa ang baboy ko no makapasaka dugo. Pero kisa talagsalam la, inang tag isa kabulan daw ka 20 lang. Pulo lang ka daw lakaon. Ay, porte. Tingala ko na yung baboy, blani mo. Kung bakal ka na buyon, yung sugba mo siya. Pimiros limam, hindi man na maayos lawas. Kung na sugba na, kung gaso na siya. Pagpaningamot niya mo, daw kahamot ako. Kung pagbutang sa lamisa, daw wala lang, pisaron mo ngam, kung trama na sakon. Di ko na ikaon na sila. Magtulok ka sila, gabo-kabo kay gatululo lawa. Siling mo. Mapudyot na jutay. Mapudyot na jutay bla. Tapos may sinamakanda. Sulusaw-saw. Batyag na nanam gani ang sungad mo. Sili mo dua kihad guro. Hindi mamalain porte no? Ang Pinoy
Tingala ko na yung kahamot blas niya mo. Ngay sugba mo, anong klase sapat niya nga. Kung sugba mo tayo, aso sa bilog balay, gapaning mo. Ay, porte ho. Ay, por Diyos, kalipat kasang balatian mo. Oh, pulo pamahaw na kabuda, ano pang ginahulat nyo? Pamahaw ron! Pamahaw na! Kay dugay-dugay, may opisina na kadasigo sang inadlaw, so. Ay, damo na nakapatuslok bakuna. Sinovac vaccine. Amo palang ini nga brand sang COVID-19 vaccine nga nag-abot sa Pilipinas sang nagligad nga Domingo. Gindonar ini sang pungsod China ang makmo 600,000 kadoses. Kahapon ko damo na patuslok. Damo nga nagpatuslok. Interview lagid. Mayo ang resulta ya. Sos, may 5 katao to yang nga gindala sa emergency room sang Veterans Memorial Medical Center sa siyudad San Quezon. Ay, amo to yung hagad na tutok. Ang libo-libo yung wala mano, daw wala lang. Ay, ano ni nga, daw ginapahog talawas tabla. Na may mga mild lang na natural, may mga dutay nga mga reaksyon na. May mga rashes. Amo ginaya. Dito sa Norway gani, tuduhan na balita ito nagkalamatay. Hindi magkalamatay ito kaya di ito yung agwantas ang vaksin. Ito 80 anyos na ito napatuslok pa. Di daw, dira lagi na konsentrar. Ano pa, ang pila natin ka mga utod, amo man niya nga, niya ti mapabakuna ka? Niya manilag, wanay. Kung nga manilag ka, niya ikadamo sa balita, oh. Nga may mga nagkalatabo sa ibang nga pungsod, daw ng klain, bla, kay, ang, sa kamilyon nga wala maano, 3 lang ito nagkalapugda, amo to hagad na sintro. Ay, por Diyos, nga batasan daw, hindi amo, no? Ano mo na kay Batasan it Pinoy. Wala mahimo. Sige. Morning da kay Noel Amar. Tambay ko no iya kumpare nga si Bole Julingo. Da sa barangay Mandalagan. Si Banisa Mayo. Good morning kay Noel Amar Migoya. Nga tamyawanay sila kada agagid. Si Noel tos Canada. Ini si Banisa Mayo ato sa Minnesota ba? Sige. Thank you, Ged. Salamat, Ged, no? Tapos pasalamat, Ged. Maricon. Ano ni? Sige. Sa Action Radio. Nagamonitor, Ged, sa kuno. Banisa, salamat, Ged, no? Thank you. Salamat, Ged. Ba, ginuguan ko, no? Panamian niya si Alex Montisa sang ginuguan. Ano gusto mo, lutuan ta ka? Sagad bala ko magluto, dinuguan. Pero makaon ko dinuguan kung akong maluto. Pero kung hindi ako magluto, hindi ko magkaon. Kay Gina Mordin, good morning. Sa Kuwait siya ka monitor. Gina, kamustang Kuwait da? Kay Mercy Mirasol Flores, morning. Watching live sa Hong Kong. Kamustang Hong Kong? Kay Narcisa Yosores Escobar, good morning ko na sa pamilyaya. Watching from Cebu. Si Alex Montisa, ati suki ko niya si Alex. Adlaw-adlaw niya, ara nagaupod sa aton, wala nagapahuway. O sige. Ariglado, pwede. Pahuway ko dali lang. Kay may paid program ko. Hindi lang kamo magalin, kay balikan ko kamo karon dugay-dugay. Okay lang? Dali lang nga. Pagkatapos, balikay naman kita. Action! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 kanikada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kagandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Muning da kay Ganghe Isje sang Switzerland. Muning da si imo. Oh, nga layo ng lugar niyo. Kay di Anton Diaz sa Patria Village. Ton may tubig tada. Dira kay Rued Melissa gusto ni kay sa New Jersey, USA. Ngalan niya mo ni Rued Melissa. Ame Agustinis Baron. Good morning kuno kay Elmer sa Kalumanggan. Kay Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga. Kap morning. Kay Lorito Armas Bidaha. Kay Manjo Arnio. Kay Warren Ortez. Kay Nick Alit. Kay Rosel Torbila. Kay Imbong Jo Campos sa Maaw gaupod sa aton. Kay Shane Anthony sa New Jersey. Good morning. Kamusta sa New Jersey da? Kay Rooney Gordon, kay Nulan Tumangan, kay Evelyn Pamusino, good morning. Si Amor Malayang Araman sa Ngagimit La Carlota, kay Rocky Malinaw, good morning lang. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagaw. Upod-upod lang kita. Kay Philip Lauriente, good morning man. Sige. Bisan paano kada aga. Kay Albert J. Siles, good morning. Dira man sa kay Babes Navarro Hortales Baliguas, good morning. Dira siya sa Hong Kong, Tangkong, Gamay. Si morning sa inyo Puwerte man ka damo sang sululod nga naga-upod sa aton tagsa kakagahon. Okay lang Ulo enjoy lang kita. Opnalay lang kita tagsa kakagahon. Tulotamyaw kita. Pagkatapos bulubalita kita. Ilo enjoy kita sa pagkaon tagsa kakagahon. Anano pagidang pila ka mga balita dire sa syudad sang Bacolod. Oy, ang merkado kuno sa public market sa Sumag, sa Ilohon, sa Dalan Villarosa, para makapadayon sila pagbaligya samtang ginapaidalom sa renovation ang merkado. Ginakayo ang merkado. Kay gamonitor ako kahapon, ginpalayag ni Barangay Captain Rodney Carmona, ilagin pa isol sa masunod nga simana ang plano sa pagsaylo sa mga market vendor bangod nga wala pasang atop ang pwesto nga ilasayluhan sa Dalan Villarosa. Mayo man ni timing man. Kay summer, kay kon tigululan ini, wala atop disgrasya ged. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Baw, siling ni Alex Muntisa, namit pamahaw, no? Adobo, nga sisling, talong, baw. May sabaw, purti ang iyang amino karong agaw. Gastuso ba? Okay lang ba tanamit? Kay Dilyal Yabe, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Daw hindi mayong balita. Karong adlaw ikasa naman ang bag-o nga saka sang gatong. Nula untat na niman. May pandemic pa kita. Gantos pa kita sa pamalatian, postdakan pa kita, sang sige, saka nga saka, sang gatong. Amo na ni, ang ginatawag nga gaba timan kagmirise. Nagbuhat kita kalaye, nagbuhat kita sa pagsulundan, nga nung nagkuha ka bato kag ilampos sa ulo mo. Kita man ni natugot sila, sang oil deregulation law nga ni, nantawa na. Hindi na pinagustos la. Wala ka mahimo kay ara sa kamot nila, pagusto lang sila, kung mapasakas la o kung magpanubo ba ang guwata mirisigid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Lisa Castellano Parungaw sang Cabanatuan City, good morning. Kay Estiler Eprelen, kay Dodge Dalida, kay Mon Lisay, kay Pili Morales Quillo Alyisa, kay Rinaldo Tilos Espadero, good morning. Kay Dante Makilan, may-ari nagsulodo si Lita, nga pangabay siya nga payuhon ang iya anak sa iya sini nga balatian siguro ni o pag-antos. Anong balatian siyang anak mo? Okay lang magabuylog ako sa pagpangamuyo sa kaayuhan sang imo sini anak. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Bugtaw na ni siya.
kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos, kamusta ka? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Raul Alibuga, Ladlad na News, Dalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, good morning, kay Paring Istoy Querido, morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10, mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Bobby Muñoz, kay Jamil Florindo. Na suli pa ni Bobby ang ngalan niya. Hindi niya pagsulia kay Parnik Barkada, good morning. Kano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Bonnie Advincula, kay Bibi Tan, kay Jerome Sulinap, mga membro ini, Sangkay si Boys, kay Lily King, good morning man. O kapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita. Nagapangapi na Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Diri kita, balita naton sa probinsya, kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, oy, liwat nga nagsaka sa 99. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Wala sa gihapon naghatag sa nga kumpiyansa ang gobyerno provincial sa nga Negros Occidental sa problema angot sa pagsolbar sa nga siring halit nga gindala sa nga COVID-19. Ini matapos nga liwat na naman nga nagsaka ang aktibo nga kaso as of Pebrero 28 tuig 2021. Sa record sa nga Provincial Incident Management Team nagapakita nga humalin sa 68 nagsaka ini sa 99 ang active cases. May pinakadamo nga nagsaka among syudad sang Silay nga naglabot sa karon sa 26 ka mga active cases, ginasundan sang Calatrava 11 kag ang iban nga lugar ang may single digit na lamang nga active cases. Nagdamo ba ng kadamuon sa mga COVID-19 free nga mga lugar nga sa din naglabot na lamang sa anom. Kini mo ang Candori, Hinigaran, Isabela, Mauricia, Don Salvador Benedicto, kag Banwasang Valladolid. Kalabana sa mga nagpadugang sa kaso, amo nag-inabot nga mga LSIs o kung local stranded individuals. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Erwin Gonzales ang Maauda, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23. Oras gindulong sa Muning da kay Leo Sukamo, kay Joset o kon Joset Magwad de los Reyes, kay Katiber sang La Carlota, good morning. Ariana yo, kung daw may magtubo nga bukol sa lawas, na daw hindi ka mapahamtang,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na kay Ruan Ong. Good morning. Dali gilang, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sang resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 3:20. Una nga bula resulta, 3:20. Second draw, kadua nga bula, 15:14. Ikadua nga bula resulta, 15:14. Third draw, ikatatlo nga bula, 17:32. Ikatatlo nga bula resulta, 17:32. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 33,461,098. Kombinasyon in any order, 30, 4, 39, 21, 24, 11. Resulta sang 645, 30, 4, 39, 21, 24, kag 11. Sa ilo kita, 655, baudako ng jackpot, 208,447,387. Resulta in any order, 51, 50, 2, 25, 52, 22. Resulta sang 655, 51, 50, 2, 25, 52, kag 22. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Aida Alunanda, good morning lang. Kay Kore Bidaha, good morning man. Nagamonitor siya sa Kuwait. Good morning sa Kuwait. Kay Luwila Siason, good morning man. Nya kapita, salamat gid. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule. The time las 5:33 na kay Carol Montuya, kay Subi Trias sa Barangay Alihes. Good morning Riho, si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Tamyaw ya ko hinablo siya sa iya kadlawan, birthday ya karong adlaw kay Edwin Pabilio Jr. Happy birthday. Maudungan sila ni Aksyon Alvin Graba. Diri kita, balita City Hall. Si Mayor Bing nagapati nga generally peaceful ang Bacolod apisar sa pila ka shooting incident sa syudad. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, nagapati si Bacolod Mayor Bing Leonadia nga nagapabilin sa gihapon nga generally peaceful ang Bacolod City apisar action Fred sang pila ka mga reported shooting incidents diri sa may syudad sang Bacolod. Ini ang kabahin sang palihag ni Leonadia kasunod nga naka-record ang BCPO sang 12 ka mga shooting incident humalin Enero tubto Pebrero 24 tuig 2021. Gain pahayag ni Mayor Bing Action Fred, ini nga mga insidente ang nagakatabo nationwide dapat atubangon ang ini nga realidad kag nagatinghwa man ang kapulisan. Gain pahayag man sang alkalde nga hindi man nga sa alarming ang ini nga mga incident Action Fred pero nagakabalaka man sila. Gain pahayag man ni Mayor Bing nga padayon ini nga nagapakig-angot kay BCPO Director Colonel Manuel Placido. But I would still say though, in general, Bacolod is still generally peaceful. Kaya ang aton facts and figures naglulugbo gani mga crime rate, mga crime incidents naton. Galing kay mula na nagakatabo ni, but as I said, may motivation, may mga realities we have to face it. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonadia. Halungan gid nato ng aton ikaayong lawas sa Santon Plus Gold. Agod manikuan ang mga masakit dapat
City Government Center. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin, Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Nira kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Kag kay Ede Laos, naga-monitor siya. Dira sa Kintown, Victorias. Diri kita. Ibi Magaluna, PNP, wala pa sang sospek kuno sa kamatayon sa manugbaligya sang prutas. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na Fred Tumtum Subong wala pagin sa may matumon nga suspect ang Ibi Magalaw na PNP sa pagpatay sa isa ka manugbaligya sang prutas tinalikdan nga simana. Sunod diri sa hepe nga si Police Major Joseph Catonina, may kamudlayan sa pagtudlo sa mga suspitsado bangod bisan motibo wala man sila sa may maestablisar aksyon na Freda.
Mabudlay man tudan nga way man to witness, way kay ti kagahon to natabo. Dugang panay katunina wala man sang may nadula nga gamit sa biktima nga pwede abi iangot nga ini siya ang gin-hold up. Negative kinapon action right? Oo. Lagi kami may nga about the suspect rin. Sige, sa motive yun sir, the same. Wala pa man gyapon gid sir. Motive na wala negative gyapon so para sa ang hambala sa asawa niya. Oo. Amo lang na wala siya sang gid nga kontra. Para dira mamalang inambal niya. Nagpakal siya sang prutas. Madumduma action friend sa puan ining pilason si Christian Mendoza sa barangay Tabige. Ibi Magalona apang napatay gid dinhi sa ospital pila ka gabi nga dira siya nagtinera. Dinhi siya nakaangkon sang 3 ka kapilasan action Fred. Inang balita ini sa Action Brian Morde nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay Runa Rihida Traba. Good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to... Action Radio Philippine Standard Time las 5:50. This time Muning landa kay Erlinda Giroy Imalay. Evergreen Herbal Capsule. Ano
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, kay AGB Laho. Good morning, naga-monitor sa La Carlota. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Inakontak naton si Aksyon Eden, ara na siya sa linya subong sa pagdulong sa ato na sa nga pipila lang ka mga blatter entry. Okay na? Sa linya na si Aksyon Eden. Aksyon Eden, please go ahead. Action na Fred, naka-recover ang Bacolod City Police Office ang 1.7 milyones pesos valor o kung 258 gramos ang illegal nga droga sa mga bypass operation in Patigayon sa sulod lamang in-action Fred sang isa ka semana. Sa record sang BCPO Operations Division, nakapatigayon sang 15 ka mga bypass operations ang napulo ka mga police stations kag ang City Drug Enforcement Unit. Nakadakop man ang kapulisan sang 19 ka mga individual kag ginpasakaan na sang kaso. Ang CDEU ang may pinakadako nga recoveries nga nagdangat sa masobra 1.4 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Kagti suno sa BCPO spokesperson nga si Lieutenant Maria Liberty Injape, ining kabahin man Action Fred sang intensified drug operations sang kapulisan nga may tinutuyo nga pungga ng paglapta sang illegal nga droga sa syudad sang Bacolod. Sa ibang pang balita, nagdamo man Action Fred ang mga galadakpan sa Bacolod City Police Office nga naglapas sa ginapatuman nga health protocol. Sa record sa BCPO Operations Division, 313 ang nadakpan nga wala nagasuksok sa face mask kay 191 naman ang wala nagasuksok sa face shield. Nagdangat naman sa 81 nadakpan nga wala nagasunod sa social distancing. Apesar nga ginparawig ang curfew hours, sumugod las 11 sang gabi tublo las 4 sang aga, madamo sa gihapon ang nagakadakpan nga naglapas ang curfew. 200 ka mga persona na nagpan sa kapulisan nga naglapas ang curfew, kag sa kabilugan ang BCPO ang nagkapatigayon na sa 310 ka mga rekorida, 198 ka checkpoints, kag 195 ka oplan galugad. Balita halin sa patrol ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, kay Russell Gomez. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Pagod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Anbay na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sang mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila